I would like to thank Pastor Andoy for giving me this privilege of uh, sharing with you what we are doing right now in the communication department, especially in Hope Channel. Pero alam kong masaya kayo na marinig nyo ang ating mga pangulo sa iba-ibang misyon at conference na pangunahan tayo po sa pag-aaral ng Biblia at gayon din sa ibang talento na kanilang ibinabahagi sa atin. Kung si Pastor Ben ay kayang-kayang kumanta, Huwag niyong subukan si Pastor Mangiliman at si Pastor Andoy. Kaya rin nila yan. <laughs> Ate, pakilagyan mo palang audio yan. Ito po ay uh, short video ng promotion natin sa Hope Channel. Bago natin tignan yan, I would like to share with you a short, short study on what will I promote to you this morning. If you have your Bibles with you po, pakibuksan nyo sa Luke chapter 5, verse 1 to 11. Ito yung record na karanasan ng ating Panginoon kasama ng kanyang mga alagad after the disciples, especially Peter, went out para mangisda. Pagkatapos nilang magdamag na ng isda, ay alam niyo yung istorya. Ano nangyari po? Wala silang nahuli. Pagkatapos nung lumapit sa kanila ang Panginoon, inutusan niya si Mon ang sabi niya sa verse 4. When he had stopped speaking, he said to Simon, Launch out into the deep and let down your nets for a cast. Ang mga alagad ay magdamag na nangisda pero wala silang mahuli. At uh, ang kanilang master na isang karpintero ay inutusan sila na mga sanay na mangingisda na bumalik kung saan sila nangisda at pagkatapos ihulog ang kanilang mga lambat muli But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Ano pong nangyari? Verse 6. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. Itong uh, series of verses na ito, usually, ang ginagamit natin kapag pinag-uusapan natin ang pangangaral. At uh, marami tayong mga mensaheng, alam na, out of these verses, alam natin na kapag ang Panginoon ang nag-utos, kailangan nating sundin. Amen? Alam natin na ang Panginoon na nagtawag ng mga isda, kayang kaya niya ring tumawag ng tao, na mapabilang sa kanyang iglesyang ililigtas. Amen? Marami pang iba. Maraming mga mensahe patungkol sa evangelism sa mga talatang ito. Pero duto sa puntos na ito, gusto kong pansinin nyo ang utos ng Panginoon. Ang sabi niya sa verse 4, let down your nets. Ang sabi niya, ihulog ninyo ang inyong lahat ng mga lambat pero ang uh, hinulog nasa na ni Simon ay isang lambat naging dahilan kung bakit halos itoy mapunit na masira sa dami ng isda na kanilang kailangang ilagay sa kanilang mga bangka mga kaibigan, mga kapatid, mga mahal naming mga diakono at diakonesa, if only, if only Peter and his fellow disciples wholeheartedly followed God, buong puso nila, walang pagdududa na sumunod sa utos ng Panginoon, mas higit ang kanilang nahuling mga isda. Wala sanang nakawala hindi sana halos mapunit ang kanilang lambat. Ang utos ng Panginoon, Simon, let down your nets ang lahat ninyong mga lambat. Bago man yan or luma, yan man ay nalinis na o hindi pa. Kasi ang mga lagad magdamag na ng isda. pagod sila at wala silang nahuli. So sa oras na nando ng Panginoon, ay halos nalinis na nila ang mga lambat naayos na, na itiklop na ng maayos, na irolyo na, at naisalansan na dun sa kanilang bangka. Pagkatapos ang utos ng Panginoon, ihulog niya muli ang inyong mga, parang, parang illogical, unreasonable. Kung minsan may mga karanasan po tayo, may mga gawain tayo na parang mahirap, mahirap intindihin, mahirap unawahin, or mahirap makita ang malinaw na dailan. Ganyan ang nasa isipan ni Simon. Ako na matagal nang mangingisda, uutusan ng isang karpintero. Ako na alam ko kung paano mangisda, tuturuan ng hindi mangingisda. But at your word, Lord, I will follow ang sabi ni Simon. Pero hindi lubos hindi ganap ang kanyang pagsunod. Para makasunod lang, hinulog niya yung pinakamaliit at yung una niyang naabot sa kanyang bangka na lambat. But he was amazed of the result of the miracle of God at that time. A great number of fish were there at hindi kayang i-contain nung lambat na kanyang hinulog. Mga kaibigan, mga kapatid ko, matutupad ang sinabi ni Ellen White na kung paano ang mga nadadala natin sa paanan ng Panginoon ngayon ay paisa-isa, libo ang dadagdag sa iglesia kung lubos tayong susunod sa Kanya. Amen? If we're going to commit everything to God, And without a doubt, follow his command, we will catch a great number of fish. And never the net will be broken. Hindi walang lalabas at lahat na tinawag ng Panginoon ay mauhuli dahil tayo'y taus pusong sumunod sa utos ng ating Panginoon. Marami tayong kaparaanan na ginagawa ngayon sa pangangaral. At nakita natin kung paano ito naging mga makapangyarihan at epektibo. I think nilista ko rito yung uh, usual na ginagawa natin sa pangangaral. Personal Bible study, public evangelism, house to house visitation, friendship evangelism, family evangelism. Alam natin 'yan at 'yan ang mga ginagawa natin sa mahabang panahon na at talagang mabisa ang mga ito para magdala ng tao sa paanan ng Panginoon. Pero merong mga paraan na ibinigay ng Panginoon sa iglesia ngayon, sa atin ngayon na pwede nating magamit upang uh, masigit ang ating mahuli God has given wisdom and inspired the leadership in order to venture on new medium of evangelism innovative means expensive means but powerful means in bringing more people, people added, added to the church people who will be saved. Ang ating pong iglesia ay mapalad na pinagkatiwalaan ng Panginoon na magkaroon ng sariling TV network ang Hope Channel. Amen? Masaya po ba kayo na meron tayong sariling TV network? Lahat ng masaya taas ang kamay. Sino na po ang nakapanood sa inyo sa Hope Channel? Marami. Maraming salamat po. So ang nilista ko rito ay marami pang ibang kaparaanan. So ang sinasabi ko rito, lahat ng mga lambat na ipinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon. Lahat ng kaparaanan na pwede nating gawin upang mas maraming mga tao ang mahuli natin, maakay natin, gawin natin. It may take our time. It, it may, take much of our resources. But since we have only limited time, since God has given us this direction, dahil konti ang ating panahon, kailangan nating gawin ang lahat ng kaparaanan upang mas marami ang makapakinig ng pabalita We have done this by faith and we continue on doing this through the leadings of the Holy Spirit. Ang ating pong TV ay hindi madaling nasimulan sa effort, sa pananampalataya ng ating mga leader. Ng ating mga naunang mga tinawag ng Panginoon upang iset up ito maraming panalangin, maraming luha ang ginugol para ito ay mailagay. Hindi lamang tayo merong analog TV doon sa Antipolo na napapanood sa channel 45. Ay ngayon ay naka satellite po tayo doon sa Subic at itoy hindi lamang napapanood sa buong Pilipinas, kundi sa malaking bahagi ng Asia. Ang tanong nung marami kapag kami ay nagpupromote at nagbabahagi ng Hope Channel, Pastor, saan ba talaga pwedeng panoorin ang Hope Channel? Gusto naming makita ito. Gusto naming ibahagi ito sa aming komunidad, sa aming mga kaibigan na gustong makarinig ng ating pabalita. Where can we watch Hope Channel? Sa Metro Manila po, nung aking nabanggit kanina, mapapanood pa rin natin sa ating sa free TV analog, yung ating mga yung mga sinaunang TV pa sa Channel 45. Kaya lang ngayon sa panahon ngayon ay pinepace out na ito at uh, marami sa mga tao ngayon ay either LCD LED na yung kanilang mga TV o either sa internet digital na. So para po mapanood natin sa digital TV ay kailangan tayong merong digital box receiver. Yung iba ay meron na nakakabili sa sa Recto. 'Yung iba naman ay marami sa atin pinagpala tayo ng Panginoon dahil sa pagdating ng ABS-CBN TV Plus. Hindi commercial po ito. Pero ito 'yung ginamit ng Panginoon upang 'yung ating tatlong channel, tatlong channel, isa ay Hope Channel International, 'yung isa ay 3ABN, at of course 'yung ating main 'yung Hope Channel Philippines sa pamamagitan ng mga digital box receivers na ito ay na nare-receive ito, napapanood. Sa ibang location ay channel 44 po ito. Merong 44.6, kasi digital ito kaya may mga point. Yung ibang sa ibang location naman, channel 19, 20, 21. So depende sa location sa Metro Manila pero merong spill Over po ito, kuminsan sa Pampanga, sa Bulacan, at merong parts dito sa Cavite, ang nakukuha rin ang ating tatlong channel na ito. So, napakabuti ng Panginoon sa paumagitan ng teknolohiyang ganito, ay uh, mas marami ngayon ang nakakapanood ng ating mga programa. Ipagpray niyo po mga kapatid na naghanap kami ng supplier. Not far from now, by God's grace and his leading, we will have our own digital box receiver. Kung ang ABS-CBN ay merong TV Plus, ang Hope Channel magkakaroon ng sariling TV Plus. Amen. Para mas higit ang mga makakapanood nitong ating mga programa. Mas mababa ang presyo kung ang ABS-CBN TV Plus ay 199. Hopefully we can give it 999. Amen. Uh, ipanalangin natin kasi nag magpapadala na sila ng mga sample and then we're going to test it. And by God's grace, coordinate namin ito sa ating mga pastors local conference and mission and then we will inform you the development what we aim through God's leading more and more of our members and more and more of the people that you are praying with and you want to bring at the faith of Jesus ay makinabang dito sa gawain na ito na ibinigay sa atin ng ating Panginoon sa ibang bahagi po ng bansa niya hindi naabot ng ating antena doon sa Antipolo, marami sa mga local cable providers ay dala na, carry na ang Hope Channel. Dito sa silang ay meron. Depende lang po kung saang channel, kaya hindi namin mabanggit lahat kung anong channel nyo makikita sa mga cable companies. Ah... Uh, doon sa Manila sa Sky Cable ang dala pa nila ay 3ABN. I think nasa 192. Pero we were able to find a contact na papalitan na 'yan ng Sky Cable instead of 3ABN ay ilalagay natin ang Hope Channel Philippines. Kapag ready na nating i-launch 'yung mga bagong program, mayabanggitin ko sa inyo. Basta marami po sa mga cable companies ngayon ang dala na ang Hope Channel. So in case merong kayong subscription ng cable at hindi wala doon ang Hope Channel, kindly coordinate it with your pastor at uh, sa pakikipagtulungan ng ating mga conference and mission uh, communication directors at sa amin. Inform niyo po kami at ating pagtulong-tulungan na mailagay ang Hope Channel sa mga cable providers ninyo sa inyong mga lugar. Malaking bagay ang mas marami What's New with Hope Channel. Maraming bagong programa po tayong inilatag at uh, sasabihin namin sa inyo. We're going to send out circulars and flyers para ma-inform kayo sa mga bagong programs na ating inirecord. record Let's give our people a better alternative. Alam ninyo po, ang mga napapanood ngayon sa TV ay nakakalungkot. Bigyan natin sila ng mas magandang pagpipilian. Marami ng mga tao ang nadala sa paan ng Panginoon dahil sa ating TV ministry. Dagdagan pa po natin ito. Sa pamagitan ng ating suporta at panalangin, mas higit ang maraming tao may dala sa paanan amin pong nire-request patuloy ang buong constituency ng NPC. Patuloy nating suportaan ang ating 2020 program. Hanggat maari, ito'y minimum, minimum ito. 20, kawat, bawat Sabado, suportahan natin ang ating Hope Channel. Pero ito'y maliit ito, alam namin. Base sa inyong pagpapala, base sa biyaya ng Panginoon sa inyo suportahan natin ang mga ministeryong ipinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon. Pagpalain tayo sa umagang ito na ating patuloy na pag-aaral at pagsamba sa ating Panginoon.